What's up? I took my mom's phone. Anyways, so I don't know if you can see my brother, but my brothers. But I'm gonna bring it to the cold with me. So the door is frozen, as you can see. Well, it's not frozen, never mind. It's just snow. But this is the snow. Oh my god. Anyways, we're gonna take a video then. Mr. is by. Dollar. As you can see, it's not that cold, but it's just windy. It's just windy. She's just windy. Anyways. Someone shoveling there too. But yeah. Yeah. Hindi pa rin sila tapos. Grabe makapal, mahirapan bukas ang truck lumabas, kaya kahit pa paano nabawasan ngayon. Baka na pagising namin bukas, bulaga, ilang centimeter na ang taas ng snow. Ngayon yung kapitbahay, mukhang mas makapal doon. Ang aming neighborhood. Aming neighbor nagpapala din. Kasi ang kapal, ay makapal sa daan. Sa pinaka-highway, makapalo. Yan, guys, ganito talaga ang buhay dito sa Canada. Magpapala ka ng snow kapag ka may snow blizzard or snowstorm. Nadulas na si Clarence. Lakas ng hangin sa labas. Hindi naman siya ganun kalamig, pero alam mo yung hangin. Pag humampas sa mukha mo, ang sakit dahil sa sobrang malamig. Ano ba yun? Pupom-pom. Sorry, it's DJ. Din. Lakas ng hangin. Wala mo talaga ang lakas ng bumabagyo. Grabe.
Nahiga sa snow, oh. Si Irvin, nahiga din sa snow. Oh my God! Ang lakas ng hangin! Ay, naka! Mas lumakas pa! Uy, pumasok na kayo! Sa labas. Grabe. Lamig. Many hours later. Ayan guys, tingnan nyo kung gaano kataas ang snow. Siguro kalahati ng hita ba yun? Like, binte. Kalahati ng binte. Ayan yung husband ko. Ano niya yung snowblower nilalabas niya. Mag-snowblower kami kasi hindi kaya ng shovel lang, yung papalahin mo lang. Dahil sobrang kapal, kailangan snowblower ang gamitin. Real world in Canada. Yan. Kita niyo yung lalim ng yapak niya. Yun ang kakapal. Ayan guys, nag-start na yung husband kong mag-snowblower. Kailangan talaga pag makapal ang snow, kailangan may machine ka talaga. Tawag yan snowblower. Hindi kayang palahin kasi makapal, oh, look. Sobrang kapal niya. Siguro mga ano yon, 1 foot. Ito yung pinakadaan namin, oh, makapal masyado. Ang laki talagang bagay pag may snowblower ka. Hindi ako nakapasok ngayon sa work dahil nga hindi makalabas ng kotse ko sa likod. Sobrang kapal ng snow. Yan, doon siya nag-ano. Ayan, nalilinis na yung pinakadaan niya. Grabe, o doon, no? Gabundok. Gabundok ang snow. Grabe pala doon pa. Gabundok. The front of our house na to. So, ang kapal pa rin. Bakit? Bakit pa? Pag hindi mo kaya, pumasok ka muna dito. Sobrang lamig. Malamig at yung kamay mo, hindi ka nalalamigan sa kamay pa? Ang lamig. Hindi kayo masakit sa kamay ni Papa yung gloves? Ha? Grabe ka pala. Ang hirap pag walang snowblower. Pushing it on the road. Hmm? Why are you pushing it on the road?
Eh, dapat ano, mataas yung throw niya eh, oh. Ito guys, ang ano ngayon labas namin. Talaga mahihirapan talaga. Tingnan nyo, kapal. Mahirapan ano na yung sasakyan. Halos wala ang sasakyan dumadaan ngayon dito sa pinaka road. Highway road dito. Ewan ko kung kailan tatanggalin ko ng municipal hall. So ito yung sa kapitbahay namin, no. Gabundok yung ano niya. Gabundok yung snow. Ewan ko kung kailan natatanggalin ko. Masiraan pa kami ng snow blower. Oh, napakahirap pag ganito kakapal ang snow. Ayan guys, nakikita nyo ang kapal ng snow. Gabundok ang snow dito sa likod namin. Ayan, kita nyo halos kalahati na ng garage yung napunta yung snow. Ayan. Kasi taas na ng deck namin. Oh my god. Bro. Ayan guys. Bali nagpa-video ako kay Doreen. Akala nyo lang masarap yung ginagawa namin yan, pero ayan, akala mo lang masarap yan. Hi guys, good morning. Hindi ako nakapasok ngayong araw na to dahil napakakapal ng snow sa driveway. Tsaka sa mga highway, ang kapal ng snow, need na i-snow blower siya. Andito ako ngayon sa grocery. Ayan, kung makikita nyo, grabe oh. Gabundok. Gabundok oh, look. Gabundok ang snow. Ayan yung na-straight na snow dito sa daan. Yun oh. Ay nako. Mahirap dito pagka wala kang truck talaga. Yung kotse ko hindi ko mailabas sa back alley kasi hanggang kalahati ata ng kotse ang ano doon, ang taas ng snow. Kailangan namin snow blower kaso yung snow blower namin biglang nasira. Kaya ipapafix pa namin sa mga gumagawa nun. Punta akong grocery.